Islam, ang sanggol ay hindi nilulubog sa tubig, hindi winiwisikan, walang binyag, walang bautismo. So anong ginagawa sa tuwing mayroong bagong panganak? Mayroon kaming okasyon sa aming tahanan at nais namin na kayo ay maging bahagi. Halina at tuklasin natin kung ano ang ginagawa naming mga Muslim sa tuwing mayroon bagong silang. Ang nasa likod ko ay oven at malaking kawali na kung saan diyan lulutuin ang mga kinatay na kambing. Sapagkat, oo, walang binyag sa Islam, pero meron kaming tinatawag na akika. Ito marahil ang counterpart. Ito ang ritual ng mga Muslim na ginagawa sa tuwing mayroong bagong panganak. Ang akika ay mula sa salitang ak, yaok. Ibig sabihin ito ang pagkatay ng hayop. So ibig sabihin, sa tuwing mayroon bagong panganak, ikaw ay magbibilang ng 7, 14, at 21. Mamimili ka sa tatlo na yon, 7, 14, or 21, pagkatapos ng ipanganak at dun mo isagawa ang pagkatay ng hayop. Kung hindi mo naman kaya sa mga nasabing araw na 7, 14, 21, kung kailan mo kayanin. Financially, of course, sapagkat may halaga rin ang pagbili ng kambing. Kung ang pinanganak ay lalaki, mainam na 2 kambing ang iyong katayin. Kung babae naman, ay maaring 1 kambing. Pero nasa sayo pa rin kung gusto mong magkatay ng mas maraming kambing. Mamaya malalaman natin kung bakit kailangan ba magkatay. At hindi lang kambing, maaring maging tupa o sa ibang bansa, marahil yung mamahalin, yung mga usa, basta kauri niya. Pero dito sa atin, kambing at tupa ang maari nating makatay. Sa araw na yon, ay isinasagawa ang pagbibigay ng pangalan. Although, marami sa atin, hindi pa pinapanganak ang ating anak, ay nakaisip na tayo ng pangalan, pero officially, sa araw na yon ay ibibigay natin ang magandang pangalan. And of course, dapat tayo ay responsable sa pagbibigay ng pangalan. Yan ang katuruan sa Islam. Merong mga magulang nagkamali sa pagbibigay ng pangalan dahil may maling mensahe agad na binibigay. Samantalang sa atin, merong mga gabay kung paano magbigay ng pangalan. Katulad halimbawa, sinabi ni Prophet Muhammad, peace be upon him, ang magandang pangalan ika ay ang Abdullah at Abdurrahman. Parehong patungkol ito kay Allah. Abdullah, alipin ni Allah. Abdurrahman, alipin ng pinakamaawain. Sa pangalan pa lang, inilalapit mo na siya sa iyong tagapaglikha. At syempre, sa akika na ito, sa araw na ito, 7-14-21, ay sinasagawa ang paggupit o pag-ahit sa buhok ng sanggol. Mamaya gagawin natin yon, kapagkat araw nga ng akika ngayon. Yun, buhok na yon, kung depende sa bata, may batang malago ang buhok, meron namang hindi. So si Allah ang nagpatubo ng buhok na yan, subhanallah. Siya ang may desisyon kung gaano karami ang magiging buhok ng isang sanggol. Pag naahit na lahat yan, nakuha na lahat ng buhok na yan, yung saabot lang ng kakayahan nyo na hindi nyo mapipinsala yung bata, kasi kung naglikot ang bata o kaya may condition siya na dapat iwasan, kung ano lang yung kaya nyo. Pero ang pinakamainam, makuha natin yung kaya nating makuha sa mga buhok sa ulo ng bata. Pag nakuha natin yun, titimbangin yun. Halimbawa lang, ang lahat ng kanyang buhok ay umabot ng 3 grams, tutumbasan mo yan sa halaga ng dahab o fidda. Tutumbasan mo yan sa halaga ng ginto o di kaya pilak. At kung magkano, halimbawa yung 3 grams na pilak na silver, for example lang, hindi ako updated. For example lang, yun ay nagkakahalaga na 2,000 or 3,000 pesos. Yung halaga na yon ay ipang sasadaka mo. Masya Allah, sadaka, charity, kawang gawa. Maghahanap ka ng maralita at dukha na hindi man tayo nauubusan sa paligid ng maralita at dukha, at ibibigay mo yun
sadaka na nakuha mo doon sa buhok o timbang ng buhok ng iyong bagong panganak. So, in short, ang akika ay bilang pasasalamat kay Allah dahil ikaw ay nabiyayaan ng bagong silang. Kaya nga sinabi ni Allah sa marangal na Quran, wala in syakartum lanazidannakum. Kung kayo ika ay magpapasalamat lamang, tiyak na dadagdagan namin kayo. So, ang ating pag-iisip, pananampalataya, sa tuwing merong bagong panganak, biniyayaan ka ni Allah ng napakalaking biyaya. Imagine maraming taong hindi nagkakaroon ng biyaya na pagkakaanak. Pero ikaw, biniyayaan ka ni Allah, anong gagawin mo? Magpasalamat ka. Huwag mo ipagdamot, huwag ka magkuripot. Dahil ano lang naman ang pagbili ng kambing, pagsasadaka, yan ay pasasalamat mo kay Allah na ikaw ay nabiyayaan. Wala in syakartum. Kung magpapasalamat ka, dadagdagan ka ni Allah. Yun ang niyat mo, inshallah, dagdagan ka ni Allah ng marami pang anak. O di kaya biyaya dito sa dunya, dito sa mundo, ng mga ari-arian, for example, o di kaya ang pinakamalaking biyaya sa kabilang buhay. Wala in kafartum. Pero kung kayo ay magiging masuwaying at hindi nagpapasalamat, ito nakakalungkot, may mga magulang, may mga tao, nagkaanak, ayaw pa nila. Inna adabi la shadid. Yan ang pinagkaloob sa iyo ni Allah at hindi ka nalulugod, tandaan mo na may parusa si Allah subhanahu wa ta'ala at kawalan yun ng pananampalataya. So napakagandang turo ng akika sa Islam. Napakaraming nagtatanong kung anong gagawin sa tuwing merong bagong panganak. So isasummary ko lang, magpasalamat tayo kay Allah sa pamamagitan ng pagkatay ng ating kurban na malapit tayo kay Allah. Number 2 ay magsadaka dun sa nakukuha nating buhok. Yung timbang nun, ititimbang natin at ibigay natin sa maralita at dukha. At number 3 ay yung pagpapangalan. Number 2 pala, yung pagbibigay ng pangalan, pumili ng magandang pangalan. At last point, anong gagawin pagka nakatay na yung hayop? Ang sunna, ang advisable o ang recommended ay hatiin ito sa tatlo. Una, hatiin ito sa tatlong bahagi. Ang unang bahagi ay isadaka ulit, mashallah. Ikawang gawa, ibigay sa nagugutom. Ang ikalawang bahagi ay maari mong itabi para sa'yo, pangkain nyo. At ang pangatlo ay pwede kayong maghanda magpakain sa mga tao dun sa araw ng pag-aakika. Ito ang recommended. Pero kung gusto mong pakain na lang lahat sa isang araw, o kaya gusto mong isadaka na lang lahat, ikaw ang gawa na lang sa isang araw, maaari din yun. Yun ang mga gawain na kung saan doon tayo hinihikayat. So sa madaling salita, ang akika ay bilang pasasalamat kay Allah. Dahil tayo ay nabiyayaan na magkaroon ng bagong panganak. At syempre, hindi nawawala ang paghingi, pagdua, panalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na ang ating bagong panganak ay maging matuwid sa pananampalatayang Islam.